So, ngayon, uh, siyempre, pupunta na tayo sa panahon ng propaganda, ba? Diba? At tatawagin ko po kasi isa sa mga sikat na painter natin ay si Juan Luna. Oh, ano ba yung kontribusyon ni Juan Luna sa pagkukwento ng ating kasaysayan or sa pagbubuo ng ating bansa bilang isang artist? At papaliwanag ito sa atin ng ating kaibigan, na si Professor John Ray Ramos ng Ateneo de Manila. Hello John Ray? Ah uh, kumusta naman si Juan Luna, Jan? Hello, hello, hello. Ay anong gusto nating malaman kay Juan Luna? Ay. Sige. Siyempre, bakit sa bayani? Eh artist lang naman niya, yeah. 'di ba? John Artist. artist lang eh. Nila lang, bakit naging nila lang bayani artist? 'yung artist? Dapat, hindi nila lang lang ang mga artists kasi napaka mahalaga ng kanilang role sa lipunan at maging si Juan Luna ang ating best example sa sa mga yan. So bakit tinuring na artist si or bakit tinuring na artist naman talaga siya? No? Bakit tinuring na bayani si si Juan Luna kasi isa siya sa mga nagtaguyod ng ng interes ng bayan Kumbaga, siya ay bahagi ng kilusang propaganda o yung grupo ng mga Pilipino na nagnanais na mareforma ang Pilipinas na noon tayo ay... Okay, may share lang ako. Yeah. Ito. Okay. okay. Na binubuo ng mga Pilipino na hindi lamang sa sa Europa, kundi maging sa Pilipinas. So isa itong network ng isang advokasya ng reforma sa Pilipinas. So yung sinasabi natin kilusang reforma o yung kilusang propaganda ay sila yung naglalapit ng ng concerns ng Pilipinas when it comes sa sa pagpapalakad at sa corruption at sa kawalan ng hustisya sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. So naganap ito noong 18 nagsimula ito noong 1872. Batapos na i-execute yung tatlong paring Pilipino o yung Gumbursa. So after ma-execute na natauhan yung ilan sa mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga may kaya at yung mga edukado na kumbaga sumulong sa isang advocacy ng reforma dito sa Pilipinas. Ano yung mga objectives ng reforma? Kumbaga ay sila ay ang Pilipinas ay going talagang teritoryo o probinsya ng Espanya meaning equal rights. Filipino ka man or Spanyol, so magiging Spanish citizen. Hindi tayo Uh, kolonya o na walang equal na karapatan compared sa mga Espanyol improvement sa education sa commerce, uh, bigyan ng oportunidad ang mga Pilipino na na pamunuan or palakarin ang affairs ng kolonya at magkaroon rin tayo ng representative sa Cortes or sa sa parliament ng Spain or sa republican parliament ng Spain. So sa, sino nga ba si Juan Luna? So si Juan Luna ay isang artist. Ayan. So at naging kilalang bahagi nitong kilusan propaganda. So ano ba yung technique or yung yung object ano yung technique? So kung meron silang objective na political, ano yung mga technique ng mga Pilipinong ito? Unang-una sa lahat, syempre, kailangan ipakita nila yung halaga, yung worth, ano yung kaya nilang gawin sa mga Espanyol para, kumbaga, makuha natin yung respeto nila. At ang isang secret weapon ng ating mga propagandista ay syempre, ang ating bigotilyong si Juan Luna. Dahil siya ay ang isa sa pinakamahuhusay na artist. So, hindi lamang si Juan Luna, syempre, nandyan din si Felix Resurreccion Hidalgo, na isa ring uh, painter. And si, syempre, nandyan yung iba nating mga writers. So, one, magpakitang gilas at kunin ang respeto ng mga Espanyol. Second, ay syempre, maglabi or lumapit sa mga politikong mga Espanyol para suportahan yung kagustuhan ng mga Pilipino. So, ang isang example dyan ay si Rizal na nilapitan niya yung, uh, yung mga or yung mga officials. And of course, syempre, pangatlo ay ipahayag yung concerns ng mga ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pahayagan, mga opinion at dito papasok yung La Solidaridad. So, summing up yung tatlong technique na ito, sa isang technique, si Juan Luna yung yung primary na kumbaga alas ng mga Pilipino diyan. So in 1884, okay? In 1884, ayan. Nakilala si Juan Luna sa painting na Spoliarium. Okay? So nakita natin 'yan sa sa isang pelikula. Ah, ayan na nandoon sa harap si Lisa Soprano, nagle-lecture sa mga bata. Ayan. At, syempre, hindi lamang siya may photo dyan. Ako din. O, oh, di ba? Oh. <laughs> so, ano mga ba yung spolyarium na ito? Ang spoliarium ay isang lugar sa sa lumang Roman arena na kung saan dito daw dinadala yung mga patay na mga gladiators. Like, so yeah, okay. Patay na mga gladiators. Pero, paano nga ba ito i-interpret? Ayan. So, kung ito yung image ng spolarium na makikita natin ngayon sa National Museum, ang makikita natin dito ay may mga patay na kinakaladkad, mga patay ng mga gladiators. So, sa mga nanonood ng Spartacus dyan or yung gladiator na si Russell Crowe, isa sa mga paborito kong historical fictional films, ayan, makikita na yung mga, na parang tinatapon lang yung mga bangkay ng gladiators. And this is the di yung image natin nung panahon, panahon ng mga Romano na ang mga gladiators ay nagpapatayan para sa entertainment ng mga tao. Though in reality, eto trivia na lang to, in reality, sa modern na na pagbasa ng mga archaeologists at mga historians, hindi naman talaga patayan ang mga nangyayari sa arena. Kasi kung every week mong gagawin yan, halimbawa, parang every week kang may may boxing ni Pacquiao sa Roman Arena, ang akala natin dati ay every day or every week ay nagpapatayan yung mga gladiators. So kung nangyayari yun, edi ubos na yung mga gladiators. Edi bagsak yung ekonomiya ng gladiatorial games. Pero ang modern na interpretation ay para itong sport natin sa ngayon, so may referee, may rules at bawal talagang mamatay. So though, syempre, may mga namamatay sa pakikipaglaban, spadahan, si Batan at pakikipaglaban sa mga mababangis na hayop, bihira daw ang may mamatay talaga sa mga gladiatorial na laban. So, pero, nung panahon ni Juan Luna, hindi pa nila alam to. Ayan, so ang image nila ay ng gladiatorial games ay match to the death. So, in 1882, nagkaroon ng uh, de las Bellas Artes sa Madrid na uh, or uh, fine arts exposition sa Madrid at si Juan Luna ay sumali. At si Juan Luna o yung tema nung taon na ito ay Classical Rome. At ang pinili ni Juan Luna ay ang Spoliarium. So pinapakita niya ang kamatayan ng mga gladiator. So ito yung close image pero ito rin yung isang reproduction image na gawa ni ni or isang reproduction image. So kung titingnan niyo yung original, medyo may mga madilim na parts at meron kang mga hindi makita na mga detalye. So, paano nga ba ito i-interpret? Una sa lahat, um uh, very yung i-interpret ito sa visual na form. So, for example, uh the diagonal lines uh, represent movement. So, yung mga diagonal, yung kinakaladkad na gladiator, yung tali, yung mga posisyon ng kamay Okay, sa visual art daw, that diagonal lines represent movement. So, there is movement na nagaganap. So, there is also emphasis. Ano yung lighting? Or nasaan yung mga lighting? Ano yung mga hinahighlight ng painting? So, ang hinahighlight ay yung patay na kinakaladkat, yung centerpiece pa nga. Ayan. So, the artist wants us to focus sa, sa kinakaladkat na patay na gladiator, pero... Pag tumitingin tayo kasi sa art, hindi lamang dahil dapat sa emphasis. So, dapat tinitignan rin natin yung ibang detalye. So, makikita natin, for example, na meron dalawang, okay, meron dalawang tao. Okay, kukuha ako ng, may dalawang, ayan, okay. Okay, meron tayong dalawang tao na nagkokon, Parang nag-uusap sila, ano ang gagawin nila? So, actually, the word spoliarium came from the Roman or Latin word na spoliatus, ibig sabihin na ay spoils. Okay, ano yung spoils? Mga bagay na kinukuha dahil sa digmaan or kinukuha mo dahil napatay mo yung tao or hinold up mo yung tao. So, sa title pa lang, sinasabi ng spoliarium is the place or the room for spoils. So, actually, hindi lamang yung dalawa eto yung nag-uusap ang balak kasi nila ay pag na, yung mga patay na gladiator ay nanakawan nila ng mga valuables yung belt yung sandals uh, hair, ngipin, etc. Singseng kung meron. Kasi ang mga gladiators noong panahon ay tinuturing na mga superstars. So any item mula sa kanila is very valuable. So may mga taong nag-uusap, nag-uusap na sila, ano yung kukunin nila? Akin yung belt, akin yung sandals, ayan. Tapos may isang, itong taong ito may tinutulak Ayan, may tinutulak siya na tao kasi sabi niya ako yung nauna. And in other details, okay, let's move to the next image na reproduction kasi hindi nyo kita. This is the lighter side of the painting while there is another side na merong malim. Ayan. So, may diagonal lines. Ito yung mga movements. Ayan. Okay. So, doon sa reproduction, mas makikita natin yung other details. So actually, hindi lamang yung dalawa, hindi lamang yung tinulak, kundi actually merong mahabang pila dito na kung saan yung mga tao are waiting for their chance to get yung mga spoils ng mga patay. Okay. In one side, okay, merong laing umi... Okay. Siguro dahil jowa niya yung gladiator na patay, tapos meron ring isang mamangahanap ang darkness. Ayan. Itong dalawa. Okay. And yung room na kung saan yung patay na gladiator stretches all the way back dito. So, ibig sabihin, hindi lamang maliit na room, but actually it's a large chamber na most likely ay puno ng mga patay. Ayan. So, that is one way of looking at it. So, therefore, how do we interpret it? Anong pwede natin ibigay na interpretasyon dito? Okay. Ang pinaka alam natin na interpretation dito is that this painting was celebrated kasi nanalo ng ng gold medal si Juan Luna one of the first gold medal for that year. So the propagandists um, celebrated this as a as a piece na kung saan pinapakita yung husay ng mga Pilipino. Ayan. Though in terms of interpretation, okay, sinasabi natin na or sinasabi na this is actually what is happening in the Philippines. Na ano nga ba? May mga patay at may mga naguunahan na kunin kung ano man yung meron sa kanila. It's like taking advantage of the dead or it's taking advantage of the misfortunes of others. And sabi ng mga propagandista, ito yung talagang nangyayari sa Pilipinas na yung ilang mga tao, yung ilang mga makapangyarihan ay inaabuso nila. Okay, Kumbaga they are taking advantage doon sa mga sawi sa mga taong o sa kamalasan ng mga tao. yan So that's one way of interpreting it. So ano yung nangyari sa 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 painting na ito? So si Hidalgo sumali ang kanyang painting ay yung yung Christian virgins exposed to the public. So pinapakita naman nito ay isa ring papakita ko mamaya. Okay? Ay yung mga Kristiyanong babae nung panahon na pinapersecute ng mga Romans ng mga Kristiyano. So si Hidalgo ay nanalo ng silver medal at si Juan Luna ay nanalo ng gold medal. But the contest back then is that maraming gold medal at maraming silver medal. So, isang silver medal kay Hidalgo, okay, at yung ibang mga artist na bigyan ng silver medal, pero yung grand prize at that year, in 1884, hindi binigay. Okay. Bakit hindi binigay? Okay. Sino nga ba yung deserving? Sabi, ang spoliarium daw, ang pinaka-deserving na manalo, but hindi ito ibinigay kay Juan Luna. Ang binigay sa kanya, siya yung nanalo ng first na gold medal, among other gold medals. Perhaps it's racial discrimination. Okay, though isang issue siya, uh, hindi natin, it could not be certain. But for that year, hindi binigay yung medal of honor or yung grand prize. But still, kahit na may ganong allegations, okay, na pinagkait kay Juan Luna yung grand prize. Ayan. Uh, the Filipinos still celebrated this. Ayan. So, in 1884. So, syempre, yung mga Pilipino sa Madrid, nag-celebrate sila ng, ng victory party at may isang na-invite na studyante. Okay? Kasi yung mga ilustrado pumupunta sa pinadala sila sa Europa para mag-aral. May isang studyante na gutom kasi laging late yung kanyang allowance, wala siyang pera. So, doon sa victory party, na-invite siya na mag-speech. Ayan. At yung speech niya ay na-record, sinulat ng ilang mga journalist na nandun at na-publish. Ayan. Ang sabi niya sa kanyang speech, itong painting na ito, okay, genius, okay, genius knows no country. It is the patrimony of all. Ang kahusayan ay pwedeng manggaling sa anumang lahi. Walang, i lahat ng lahi ay may karapatan or may kakayahang maging mahusay. Tulad ng ating mga pintor. Ayan. So it's a very political speech. Nasabi niya ay yung seed of civilization ay nagbunga na sa Pilipinas. Ang lupa ay hindi baog. So, siyempre palakpakan yung mga tao dyan. At dito unang sumikat yung studyante na ito in public sa kanyang, dahil sa kanyang speech. Okay, ito yung political debut nung med student na si Jose Rizal. Ayan, yung kanyang political life. Dito yung debut. So this painting is actually connected to Jose Rizal and to the message and to the mission of the propaganda movement. Ayan. So, okay, Shaw, anong masasabi niyo dito? Ayan. Shaw, ayan. Yes! Okay. Hindi, maganda yung pinakita mo, ano? Hindi ba mm. ipapakita mo yung ano, yung... Kasi may isa pang painting, yung tinatawag mm -hmm. na Espanya e Pilipinas. Yeah. Okay. Dahil yun exactly. yung magandang mag-explain nung ano, ideals ng propaganda movement. Ayan. Yes. Actually, yung Nakita painting Luna. Nakita mo to ng personal, minute. di ba? You saw this yes. person in Singapore. Etong dalawa, kasi may dalawang existing versions na ginawa si Juan Luna sa Espanya e Pilipinas. Okay, yung isa dito ay nasa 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 caretaking or nasa pangangalaga ng Lopez Museum and Library. And uh kumbaga itong dalawang version, may isang lighter version, may isang uh, more contrasted version. Okay, so ano yung pinapakita ng painting na ito? Actually ang pinapakita nito is yung ideal relationship sa pagitan ng Espanya at ng Pilipinas na Kumbaga, dapat ang isang dapat ang Espanya, ang Madre Espanya ay mapagkalinga sa kanyang anak na si Filipinas. So parang ang imagery dito, yung path to progress na sinisimbolize ng isang hagdan, ayan, ay parehong tinatahak at parang minementoran, chinuchutor ng, ni Madre Espanya si Madre Pilipinas. So, Ayan. very propaganda movement 'yan na ah, uh, actually hindi siya realidad, Parang hindi naman siya realidad, pero aspiration. Aspiration sana, siya, yes. Oo, sana ito 'yung gawin nyo, Espanya. Nadalhin yes. nyo kami sa rurok ng sibilisasyon. Pero Tama. of course, alam natin mabibigo sila. Oh. Diba? Pero may isa pang uh, interesting point dito ah. Sige, paki-pakingga, paki Okay. Kasi sabi nila na ang propagandista dapat hindi ituring na bayani, parang si Jose Rizal dapat hindi ituring na bayani oh, kasi eh di ba gusto ayaw lang nila, nila ng independensya eh Gusto ayaw lang nila, nila maging convince tayo ng Espanya. Oh, Ay, oh. Ano, But, ano pala. Take note itong painting na ito. Kung gusto ah, natin sige. maging bahagi ng Espanya, bakit kailangang i-depict si Inang Pilipinas na hiwalay? Ah, oh. di ba? So, therefore, I conclude. Oh, uh, uh, <laughs> okay. Galing. Ang uh, ayaw ko lang na subconscious, na yan, uh, yes, uh, sa subconscious na mga Pilipino, talagang hiwalay tayo sa Espanya. Okay, at, at yun yung isang objective. Hihingi din tayo, hihingi uh -huh. din tayo ng independence sa kanila. Ka. So, Pagka walang forever. tayo, yes. Walang forever. Tulad so, kanina. Slow and gradual separation from mother Spain. 'Yun yung gusto natin. Okay. So our imagery, our subconscious is that hiwalay talaga tayo sa Espanya up to up in that point, di ba? Dito mo, so, kita mo naman ano, may natutunan mm -hmm. tayo pati ako kay Ginoong John Ray Ramos ngayon ha. So mm -hmm. 'yan ang magandang analysis dyan. John Reyes, so, balikan kita mamaya. Ah, oh, sige. sige, sige. Mo. Okay. So last lang, ayun, masasabi no, natin na sure. the sining ang sining ay political in terms of yung intention at simbolismo ng lumikha, yung way ng paggawa, production at pagpapakalat, at humahamon ito sa uh, mga nakakakita. And therefore, hmm. politics also determines yung interpretation, criticism, at maging yung pag sensor or yung pagtanggap dito. At syempre, ang sining ay nagdadala at bumabasag ng mga ideya. Ayan. So, kaya wow. very critical ang mga ang sining. Okay. Sige. Oh, ibig ciao. sabihin, John Ray, sa daan oh. ko lang yung sinabi mo na uh, walang mm -hmm. art na neutral. Lahat Wala. ng art ay may politika. At yan, Almost yan yung istorya, yung Roman scene, mm -hmm. di ba? Pero, ang interpretasyon ng mga Pilipino at nagamit nila at pinakalat nila yung ideya na itong mga itong spolyaryo is about taking uh, taking advantage of the misfortune of others. Misfortune of others, yes. Yan, na ginagawa oh, oh. noon ng Espanya. Yes. Pero may isa pang painting na nagsasabi, hindi pwedeng ibang gawin ninyo. Pwede mm. ang gawin niyo ay magipag ano, makipagtulungan sa amin, 'di ba? Yes. Na uh, yes. dalhin niyo kami sa buhok ng ano, ng Okay. Pero syempre, mm. mag-iiba 'yan dahil nabigo ang propaganda sa aims na 'yan at nilitaw ang katipunan. So, yes. Ngayon, Janrey, balik ano, pupunta ako sa sa ano no, doon sa aking Ah, uh, ano no? Doon sa aking mm -hmm. next, tukol din kay Juan Luna kapatid, ha? Teka, mag-screen share ako kapatid. Yan. Yan. Okay. So, nakita natin na meron pang isang painting na controversial si Juan Luna. Pero ang nakakatuwa dito, yung yung painting na ito ay controversial talaga sapagkat ito ay in ng, at napanalunan na ng GSIS no sa halagang 46 million pesos noong 2002 kaya maraming nagalit na teacher dito kasi GSIS ang bumili tapos sinasabi nila na bakit nahuhuli yung kanilang mga uh, benepisyo noon no pero tandaan natin na yung 46 million na yon kayamanan pa rin ng Pilipinas sapagkat kailangan bumili ng asset ang GSIS na Uh, na, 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 hindi ano hindi bumababa yung halaga. At kapag art piece yan, ang kanilang paniniwala, tumataas pa nga yung halaga nito. And in fact, yung 46 million pesos is only for if you divide it down to 1.3 million members of GSIS, ay uh, parang 36 pesos lang per member. So yun po yung sinasabi nila. But anyway, yang painting ko na yan, eh, napakinabangan ng marami, nakita ng libre ng mga tao nung sa GSIS Museum at eventually sa National Museum. At naging icon itong tinatawag na Parisian Life. So yung Parisian Life ay nagpapakita ng isang babae na nasa cafe. Pero bakit mahalaga yung... Ito kasing interpretasyon na ito, parang mapaglaro. Okay? So kailangan nating liwanagin, hindi ito interpretasyon ni Juan, ni Juan Luna hindi ito parang Da Vinci Code na nagtago si Juan Luna ng mga bagay-bagay doon para basahin ng tao. Hindi. Itong itong mga pinapaliwanag ito, pinaliwanag ito dati ni Eric Zerudo ng uh, na, na, na ano, no, na isang cultural worker din nasa NCCA at sa GSIS Museum siya dati. Itong Parisian life na interpretations na ito ay way lang ng pagtingin natin para maging interesado tayo sa kasaysayan. So, yan ang makikita nyo. So, salamat, na uh, Dr. Eric Zerudo, sa interpretasyon nyo na aking igina ginagamit para i-inspire ang teachers na magkaroon ng mga iba pang exciting ways to teach history. So, again, hindi ito interpretasyon ng Parisian life ni Juan Luna ayon kay Juan Luna, kundi isang paglalaro ng isipan natin upang tumanaw tayo sa nakarahan. So, pwedeng ganun po yung gagawin natin. So, ah uh, isang tatlong major interpretations ng Parisian life ni Juan Luna. Tatlong major interpretations. At yung interpretation na isa ay isang koket, no? Kasi koket, un koket yung isang title nito o ang ang haliparot, no? Pag sinabi mong haliparot, so may may babae na medyo, no? Um sabi nila lower than a prostitute daw yung koket at napansin siya ng tatlong lalaki na nandoon sa likuran. So pag nakita mo yung tatlong lalaki, no? Ah, uh, nagtanong sila, sino yung babae, no? So sino yung babae? Pero actually yung tatlong lalaki, pwede nang opening 'yan para ituro ang kasaysayan. Dahil yung tatlong lalaki yan ay totoong tatlong tao. Tatlong totoong tao yan sa kasaysayan natin. Yung nasa kanan ay yung may-ari ng painting, si Ariston Bautista Lee. Isang bayaning doktor na nagpamigay ng kanyang, uh, ng walang bayad, ano? ng kanyang Uh, medicine para sa kolera. At uh, isa din siyang propagandista, delegado ng Malolos Congress, kung di ako nagkakamali, kasama siya sa, sa Unang Republika, uh, at maraming natulungan na negosyante. So mayaman siya, pero may puso siya para sa mga kababayan natin. Ilibing siya isang bayani noong 1920s. Uh, gayon din, bahagi siya ng propaganda movement. So, makikita niyo dyan sa picture kanina na pinakita ni John Ray, Actually, eto si Rizal, nakikita niyo. Yung katabi niya, si Marcelo Del Pilar. Yan yung founder of Pringles. <laughs> Joke. So, si Ariston Bautista ay nandyan. So, si Sir Eric, para makita yung Sir Eric, nasan siya? Ayun. So, tinuro ni Sir Eric, ayun si Ariston Bautista. Ayun. So, ano siya? May lahi siyang Chinese. At kamukhang-kamukha nga niya ay nasa picture. Yung susunod, mga kaibigan, ay si Juan Luna yung nasa gitna ni si Juan Luna so nilagay ni Juan Luna yung sarili niya at kamukhang kamukha niya talaga so si Juan Luna na pag-usapan na natin kanina sa panahon na tinatawag tayong bobo ng mga ibang lahi si Juan Luna kasama si Felix Hidalgo ang nagpatunay na tayo ay hindi bobo so kasama sila sa pagbubuo ng ating identidad no Mabunong kami wag painting in fact nanalo ng silver medal si Felix Resurrection Hidalgo and uh, uh, nine ninth silver medal out of 15 at uh, sa kanyang Christian virgins exposed to the mob a typical Roman scene na nagpapakita ng pagpapahirap sa mga Kristiyano at nabanggit na kanina yung spoliaryo uh, say first gold medal na tinatawag natin hindi grand prize but first gold medal so pinakita nila na hindi tayo bobo in fact yung Battle of Lepanto ni Juan Luna na isang Uh, makasaysayang painting sa kasaysayan ng Espanya ay hanggang ngayon ay nasa Senado ng Espanya. So si Juan Luna lang ang Pilipinong pintor na nasa Senado ng Espanya. So sino naman yung panghuli? Yung ano no? Kasi ano yung nag-usap yung dalawang yun eh. Sabi niya, uy pare may magandang babae. Sabi ni Ariston Bautista. Tapos sabi naman ni Juan Luna, ha? Ah, pustahan tayo pare. Yan yung mga kwentong barbero, di ba? Pustahan tayo pare, sabi daw niya. Uh, bukas, kadate ko na siya. E sabi ng pangatlong lalaki, teka, teka, teka. Sabi, Hindi niyo ba alam, kasama ko na siya kagabi. Ah, ay kasama na una. Na all, na all, sana all. Sino yung lalaki yan? Wala pong iba, kundi si Gat Dr. Jose Rizal. So si Jose Rizal po yan. Si Jose Rizal. At sino yung tatlong yan? Sino yung tatlong yan? Ang mga ano no, bahagi ng kilusang propaganda. At doon, pag naturo mo na yan, pwede mo nang ipasok ano yung kilusang propaganda. So, yung kilusang propaganda, tinatag nila yung ating bansa o yung nasyon sa pamamagitan ng pagsusulat sa La Solidaridad at pagkakampanya para sa pagbabago. So, yung mga ideya nila, yun yung nagpakita sa atin na iisa tayong bansa. Now, uh, yung pangalawang interpretation ay yung tragic. At basically, parang sinasabi dito ni Santiago Pilang, na biographer ni Juan Luna. Sabi niya, si Juan Luna nagkukwento daw tungkol sa kanyang problema noong 1892, nung pinate niya ito. At yung problema daw niya ay ang kanyang asawa. Dahil ang asawa daw niya ay may kalaguyo. Naku, yung kalaguyo. So, daw, daw ha, may kalaguyo. So, ito po yung asawa ni Juan Luna, yung nasa dulong kanan, nasa dulong kanan, at yung madre-in-law niya, yan sa dulong, nandito sa nakaupo kasama ng baby, ito po si Rizal, ano? Yan yung pamilya ni Juan Luna eh. At yung girlfriend ni Rizal nang si Nelly Baustet at si Felix Resurrection Hidalgo. Now, ito ano pong mangyayari? Tragic 'yan. Kasi dahil sa selos, mapapatay po ni Juan Luna yung kanyang mother-in-law at yung kanyang asawa. So at at tangkang pagpatay naman ang ginawa niya sa kan sa kanyang brother-in-law. So, hindi uh, na natin babanggitin masyado Maraming detalye dyan, pero pwede mong ituro yung nangyari kay Juan Luna yung personal life niya doon sa second interpretation. Yung third interpretation naman na popular sabi ni Eric Serudo ay narinig niya mula sa mga uh, students ng fine arts nung no? pina-analyze sa kanila yung painting. Sinabi ng mga art uh, experts ng mga artists kung uh, papansin niyo yung painting gusto ni Juan Luna napansinin mo yung babae bilang sentro. Kasi lahat eh, the, the, the three people refers to the lady, the table, the chair refers to the lady, the coat, the top hat refers to the lady, the triangulation of the newspaper refers, refers to the lady. So, ang tanong, sino ang babae? So, sino ang babae? No? Now, sino yung babae? Pag tinignan mo daw, awkward shape of the lady. Awkward, no? Parang hindi siya komportable at parang nakataas yung panya at parang 12 inch yung waist niya. Awkward. Kasi sabi ng mga estudyante na to, yung daw mapa ng Pilipinas, pag binaligtad mo, ay pwede mong ilagay sa babae. At yung Batanes ay magiging luha ng babae. So yung short yung 12 inch waist that's the shortest ah uh, parang ah uh, parang ah uh, uh, parang yan yung pinakamaikling bahagi ng Pilipinas from San Narciso Sambales to Real Quezon, no? Tapos wala yan. Bicol, Visayas, pati yung Mindanao, yung Sulu, ay nasa laylayan ng babae. So saktong-sakto po yan. Ayan, ang Luhaan, Batanes. At ang nakakatuwa dyan, yung tuhod po, coincidental ha? hindi ito nilagay ni Juan Luna. Ang tuhod ay nasa Cebu. At sa Cebu tayo, tuhod nasa Cebu. Ayan. At ang Cebu po, doon tayo unang naging katoliko. So lumuluhod tayo pag nagdadasal. Sa Cebu tayo unang naging katoliko. Yung sinapupunan ay nasa Kawit Kabite, nasa Kabite. At sa Kawit po, doon unang pinahayag ang ating independensya. Diba? At naroon po ako. Tiyos. Gayun din, yung pusod ay nasa Bulacan. At sa Bulacan po, doon po isinilang ang ating unang republika. So, kwento daw ng bansa natin, yung interpretation nila, inang bayan daw yan. Eh, sir, di paano magiging inang bayan yan? Eh, mukhang French, Hoy, interpretation nga ito. Walang basagan ng trip. Okay, okay, okay. So, punta tayo sa uh, interpretation. Kung yan ang inang bayan, kung yan si Pilipinas, ano ang ginagawa niya? Anong nangyayari? Merong isang nakaupo na hinihintay siya. So, ibig sabihin, may kasama siya. May coat at top hat at may dalawang baso. So, sino ang kasama niya? Sino ang kadate niya? Sabi ng mga tao, pag pinansin mo yung baso, half full na yung sa babae, ibig sabihin nakainom na siya. Yung sa lalaki, hindi pa. So, ibig sabihin, hindi pa nakakainom yung lalaki. Kung nilalasing niya yung babae, ibig sabihin may balak siyang pagsamantalahan nito. At sino kaya yung taong yun? Ang sabi ng interpretasyon, yan po ay ang Espanya. Na sa 333 ta taon ay umalipin sa atin. So yun po yung kadate ni uh, Inang Pilipinas. Pero kung titignan mo, sabi ng mga photographer, huwag ka daw maglalagay ng linya sa taas na, sa ibabaw ng tao o huwag kang kukuha ng litrato sa ilalim ng isang linya bakit kasi parang binababik mo yung tao now pansinin niyo po yung scarf yung scarf hindi po siya mukhang scarf mukha po siyang maitim na leeg so pag pinagsama mo yung maitim na leeg at yung linya tingnan niyo pong mabuti nakabigti po ang babae so yun po ang ano sitwasyon niya kung nakabigti ang babae, anong nangyayari? May mong dyaryo lumitaw sa doon. At ano yung pagbinasa Pag binasa mo, le Echo de Paris. At ang dyaryo le Eco de Paris, noong panahon ni Rizal, ay isang pagbubunyi sa French Revolution. Liberty, égalité, Fraternity. Na pinaglaban din ng mga propagandista noon. So, yung 1789 French Revolution, ano pa ano nung sinasabi mo? Noong 1892, eto si ilang Pilipinas, nasa bingit na ng Himagsikan tinatagang La Liga Filipina noong June 3, 1892. Pinuli si Rizal noong June 6, dinala sa Dapitan. At noong June 7, itinatagang Katipunan na siya maglo-launch ng revolusyon after 6 years. Four, no, sorry, after 4 years. So, kita nyo yan? Yan yung kwento pala ng Pilipinas, sabi ng, ano, ng, ng mga tao. So, parang ang sinasabi, nag-uusap yung tatlo. Ito ang sitwasyon ni Inang Pilipinas. Anong gagawin natin? And in fact, yan pa rin yung tanong nila sa atin. Pwede mong sabihin sa mga bata, itinatanong pa rin tayo ng tatlong bayani natin. Ang Pilipinas ay nakalumbok pa rin. Ano ang gagawin mo para dito? O di ba bongga? So, naipakita ko na sa inyo itong picture ng ni Botong Francisco, di ba? So, yan, kahit inaccurate yan, yan pa rin ang image mo ng Philippine Revolution. So, minsan sa art kahit inaccurate kung ang art ay binibigyan ka ng mataas na feeling yun ang mahalaga kasi bakit inaccurate hindi naman yung sort niya Anders Bonifacio pinagginawa na naman siyang mahirap pinalakay na natin yan na hindi ganoon tapos may bolo siya pero may baril din tama naman yun kasi baril naman talaga yung kanyang weapon of choice pero parang pinapakita rin yung katipunan na mga po ito lang ang, ah, po, may mga kawayan sila. Totoo din yun. Pero may mga dinamita din sila. Pero kahit inaccurate, sa panahon nila, yan lang yung research. Pero pag inisip mo yung Philippine Revolution, ito yung feelings na makukuha mo. Napakataas ng feelings na yun. So yung Bibal Group, gumawa din sila ng aklat tungkol sa art ni Botong Francisco. Hindi ko na uyan tatalakayin kasi hahaba tayo. May guest pa tayo na isa. Pero ang ganda niyan kasi pag tinignan mo yung art ni Botong, siya talaga yung ano, siya talaga yung visuals main visual historian ng Pilipinas. Kasi kung ano man yung naaalala nyo sa mga hindi na picture na bahagi ng kasaysayan, tulad ng panahon ng ating mga ninuno, pagsakop ng mga Espanyol, pagdating ni Limahong, no? Pagsakop ng mga British, no? yung panahon na, na, ng mga ano no ng trade ni, ni Francisco Balagtas at Florante at Laura ni Jose Rizal ng Katipunan yan po ay na visualize at pinalaganap ng mga tao galing kay Botong Francisco ginawang kalendaryo tulad pagdating ng Amerikano ng Commonwealth panahon ng Apunes hanggang sa panahon ng uh, paglaya natin so Si Botong Francisco ay pwedeng gamitin yung kanyang mga works sa pagtuturo ng kasaysayan.